Na nga hatagan na sa Igtalopangod pero probinsya to daw way pa kuno kabalik ang taga Camp Crame mo daw mo nang nabaton tang information nakaligad nga Sabado mga kaaksyon. Karon dugay-dugay mga balita nasyonal naton dalon taman sa aton sini nga pagpangalagad plus ang mga resulta sang luto kag recap report sang STL sa sining adlaw mga kaaksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 4:03 ang aton oras naligid lang sa aton sining mga kaaksyon nga nagapamati na sa sining aga. Naligid lang kay matagta na pila ka mga commercials then balikan ko lang kamo mga kaaksyon sa diligid lamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19.
Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19.
Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus, taglay ang kapatid. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:13 na aton oras pagbugtaw na mga kaaksyon. Sige lang badahon tanay mga balita gikan sa aton sining patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod samtang gina labutsyar pa ni Aksyon Alvin Graba ang palibot sang syudad aton hibaloon sa sining mga tinion balita sa patrol. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba first nga imbukada sa sitwasyon sang palibot sang syudad. Aksyon Alvin, good morning. Sean Rex, good morning. Ba, Pagambal ko sang good morning daw, makakasang to. laban do kwan lang. Kay kabalo ka. Kagaina pa nagbugtaw siguro halos kalabanan Animan aksyon na Rex. Eh, dira sa Burgos, paglabay ko daho, gamat-amat may naginabit-bit, may nagagwa, may nagapark daw amo na bla. Oo, nag-amat-amat naman ang ayos ba na aksyon na Rex. Pero ang mga kapihan da sa kilid, nalabayan mo kung bukas na? Oo, nalabayan ta aksyon na Rex ang kilid sini. Sang merkado amat-amat naman sa pagbukas, no? Ang partikular sa likod mismo, no, sang Burgos sa public market sa may Galo area. Oo, sa may Galo tong area do, dito tong damo-damo kapihan mo. Oo, ara kita diraya kung gapunsok na ang iban nga mga nagabaligya bala action Rex sa mga utan. Oo. Nga antes ikaw magbaligya ako na ang iba niya antes magbaligya daw ang ilan sila nga mga pwesto balang halos sa aprihan na lang nila. Pero ang iban siniya action na Rex mga 10 minutes 15 minutes mag-tiner sa area kag antes naman sila magbukas kids ang ilasin nga mga baligyaan pero kapang pigid action na Rex kapang ginasitin ko gani kagina kung bala may iya nga mahambal kag makol bala action na Rex. Makol bala nga di sige. Makol nga? Ang ini nga kape. Akon. Okay. Mahambal yan nga dumduman ang ninyo, ha? Ang nagpangapi sa inyo, si... Nagpapabatyag sila, ha? Oo, kapangapi sa inyo, si Nani Kirao, soon to be city councilor, no? Alam mo ni ang pinakamanga bukas na. Actually, action na Rex na bisan sa may si Ramos. Abri naman ang kapihan kag ang iban nga mga baligyaan sa kilid mismo, no, sa Burgos sa public market. Actually, wala na madugay. Naglabay kita sa dalan sa Ramos Action na Rex. May mga portion pa sa gihapon sa mga dalan sa along dalan sa Ramos Action na Rex. Tubang lang bala sa Riverside Medical Center. Still ginakayo pa ang dalan, no? Action na Rex. Dan sa tubang sa may Bisa Kino Drive? May ang pinakatunga bala kunti ano palawig na? Oo, matugay-dugay na ni Action na Rex. May mga masubra na ni binulan kay iti procuring period naman ma-Action Rex mo. Ang simento bla. Okay. O may mga curing Pero ano period. kalaba na? Medyo laba man more or less siguro mga around 500 meters. Halin sa din na? Halin dari sa may bangga sa ER nila, no? Sa Riverside. Padulong sa pasapababaw din? Papabawgid, no? Papabawgid. Kay may portion dari ang nabuhusan na sa semento. Ay araman portion Action Rex. I think magsala mga around 100 meters na lang. Ang bubuan o kung nabubuan nila sa ginatawag tabla Action Rex sining semento and after that is marutaw hay naman kay nami man ni Action Rex kay guba na gid man ang iban yung mga portion sang semento bala kumbaga naglapse na kung nag-expire na ang
durability, agkag ang quality sang semento. That is why nga ginakayo Manila. Labay kamay diri sa area sa dalan sang Lopez Haina, subong aga aksyonar Rex, may pipila ka mga kauturan na kita diri nga nakitaan nga nagbiyahe na subong aga going sa Libertad. Ang iban diri Hindi pa sa iyo nga salakyan, ha? may-ari na diri, especially di pasahe nga salakyan nga nalabayan sa nga patrol diri sa may Bangga Patio. Panaog man sa mga pasahero. I think halin niya sa area action na Rex kay blue ang color. Okay, nakita naman Action Rex, no? Halin sa my home site, area Action Rex, no? Panaog man sa mga pasahero. While ang iba naton ng mga kauturan, ang nagapanilhig man sa may dalan, dalan sa Lopez Haina, aga pa, mani kay aga pa Action Rex, nagapaninlo na sila bala. Mayon ni kay disiplinado balang iban. While ang iban maguruad law pa antes magpaninlo o magpanilhig. Basta yung importante lang, limpyo ang syudad sa Bacolod. Kung dalanon ang aton paghambalan. Di sa dalanon gidyang subong at limpyo gidyang dalan makabigta bala in general. Kaya masyado ka tawhay ang dalanon sa syudad sang Bacolod. Labay kami subong aga aksyon na Rex tubang mismo sa Vallecar Transit. Siniya may nagabiyahe na, no? Vallecar Transit sa Libertad? Sa may Lopez Haina, sa may South Terminal. Oo, may abri na diri aksyon na Rex, abri na para sa ato sininga mga kauturan, may ari diri ang going sa Kabangkalan, may na diri aksyon na Rex going man sa Hinubaan. Lantaon ta kung uno may naglakat na going siya sa Kwan Action Rex, going siya sa Kabangkalan. First tripper guro ni sa aircon bala, going sa area sa Kabangkalan. Ang area naman diri sa dalan sa Lopez Haina Rosario. Lopez Haina Rosario, subong aga aksyon na Rex. Ang Laragway diri may pipila kita ka mga kauturan nga nagabaligya sa mga prutas. Kaya normally action Rex, mani ang lugar nga temprano pa nagabaligya man sa mga prutas. Ang kalabanan diri nga mga prutas nagikan man sa area sang Salvador Benedicto. Amuni ang kalabanan nga mga lugar. May mga amat-amat naman sila sa display sa ila siniiyang pinya. May ari man diri action na Rex. Amat-amat pa lamang dagdag sang ila sininga mga baligya sa diin ang ibandriya aksyon na Rex ka eko gitbaw ka eko ng aton program subong aga diri naman sa area sa may baligyaan sang Bugrong. Sing ganun aksyon Baligyaan sang? Tinapay, Bugrong. Okay. Good morning. Morning. Singkudo kay Eko, how? Todo man ni aksyon na ni ka Eko, no? Again, diri aksyon na Rex, baligya sa mga, baligya sang pinya, naman yung mga kalabanan niya prutas, no? While mismo sa may Bangga Coquin, atubang man aksyon Rex ang BDO, pilit kang mga kauturan ta mga taxi drivers, ang ari na diribaw kag ginakonsyutay pasahero mga salakyan yabaw diri libot ka aksyon na Rex diri mismo sa may Bangga sang Hernaez. Damo ga bilang ng mga salakyan, mga tricycles, ang iban niya diri kahulat man sang mga pasahero lang iban niya diri aksyon na Rex. Of course may mga salakyan pribado ang mga salakyan nga temprano pa ari na diri bukas man ang kapihan subong kagahon ang balikliko kami diri aksyon na Rex sa may area sang Mabini din Mabini Libertad wow damo man diri sa salakyan no ari mga salakyan di mo iyang double parking na double parking na diri aksyon na Rex. Aga pa man pwede pa mas laga double park dira kung gusto nila pero pag ro adlaw na kinanglan ro amat-amat na sila. Amat-amat na. Ang importante diri para hindi gayud magkutok no.
Although, diriya sa kilid aksyon na Rex, ari man niya diriya nga kapihan ang kalabanan diri mo. Bakal ka tinapay, nabi diriya kung mabakal ka kape. Kagang mahatag sa imo sang kape, kag maserbala sa imo sang kape nga mapalya nga, anong gusto mo? Init-init o kung soft lang. Diba? Oo, kapin pagidya ang mga utod na diriya going sa area sang magsungay. Mayari man niya diriya singkang airport nga skillet mismo kahulat man sa mga pasahero. While ang ibang diri nga mga minibus natin going La Castellana, amat-amat naman diri action na Rex, no? So, amo ni ang pila ka mga laragway kag sitwasyon karon diri sa syudad sang Bacolod, amat-amat naman sa pagbukas man ang kalabanan diri action Rex sa Libertad Public Market. Ang sa karon nakitanta ang ara nga baligya sa kilid pala sa diin ang mga baligya diriya, mga tsinela, may mga utan, at of course ang iban pa nga mga isda nga halos makitanta nga makabigta nga sidewalk mga sidewalk vendors para sa aton sila nga mga kauturan nga nagapangyayadi, no? Baka ganarman subong nga adlaw. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Sunzone Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba. Kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga papakod. Of course, the best nga combination sa rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you! Salamat gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 4:24 ng aton oras. Daw kadasig lang sa oras Santa ba? Sige, daligid lang standby sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities
para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ba? Agad, good morning lang kay Kagawad Imbong Jo Campo nga nagapamati subong sini nga mga inoras kag Niel Brian Baloes. Good morning lang kay Mr. Milili Oligo kag Kagawad Timay kag Monet Lubaton dira sa Mambulak Silay, no?
Maria F. Lobaton dira sa City Village, Kabog, may lang pagpamati. No? Maria F. Lobaton and sakay Sir Alex Montesara naman kag Sir Noel Amar kag Mr. Millie Oligo kag ang kapartner niya nga si Bea Jonathan ga monitor naman sa sining mga inoras. No? Halin sa kay Alex Montesa tong pagpanamyawa. Ayos, kag si Noel Amar may palagas lang si Boy Jolingo kag Goreboy Alunan kag sa iyang inablo si Taboy Derla. Good morning lang, no? And kag kay Vanessa M. Mayo kag kay Jinky Dialagdon, Mr. Melily Oligo, Alex Montesa kag John Season Bia Jonathan kag Dennis Richard Tibor Roma. Kay Carmel Alingasa, good morning lang Carmel. And sa kay Antonio Cervantes, may lang pagpamati listening live dira sa San Juan, Puerto Rico, Norwegian Joy. Great lang mga kabarangay ko dira sa Sumaga. Stay safe lang mga ka-aksyon. Ganiman. Sir Antonio Cervantes ang nagapanamyaw, no? Marlon Villaruel Mendoza, may lang pagpamati sa kay Dandy Mendoza kag Dodoy Melcar Kopingko sa Asyenda Salamanca, La Carlota, no? Pamati gida. Sige, salamat gid Marlon Villaruel Mendoza, no? Kay Rochelle Evangelista, good morning lang kag kay Palermo Palyuna Leonora, no? May nga pagpamati kag greet lang sa mga bata yes Kenneth Kim Pamela, Princess Hendrix kag Hina Palermo kag Palyuna family sang Barangay Granada. Watching live from Al Ghazim, Saudi Arabia. Okay. Sige thank you, good Sir Millie Oligo. Thank you so much, good, no? Marlon Villanueva Mendoza, may palagas siya hosto family, Tatay Ramon, kag Nanay Philip, Pilar hosto sa Asyenda Salamanca. Ayos, dagang salamat, good Mr. Marlon Mendoza. Kay Juan Tan, good morning lang Juan Tan. Morning. And sa mga naghahigop na sa mainit nga kafe dira sa MM's Body Cafe sa Barangay Tangob, good morning lang sa inyo tanan-tanan. Camilo Heria, good morning man Camilo. And sa kay Midj Bistar Sala, good morning lang, no? Evangelista Gradas Baternara naman siya, no? Ga-monitor si Evangeline Gradas Baterna. Kay Rochelle Matandak, good morning lang kay Sir Ronnie Gordon nga pita sir. Thank you, good sir Ronnie Gordon. Mayong aga sa inyo tanan-tanan. Sige, daligid lang kaya rin ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Body cam para sa Bacolod City Police Office. Nagabot na orientation sa paggamit ginahulat nagidlamang sang kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Police Balita. Katuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, good morning. Aksyon Rex, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagabot na ang 16 ka mga body cam halin sa Camp Crame para sa Bacolod City Police Office. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Estrellada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga hindi pa nila ini magamit Aksyon Rex, bangod ka kinanglanon pa ang orientation sa mga PNP personnel nga magamit sa sining body cam. Sunod kalyada Aksyon Rex, ginapaabot nila ang technician nga ipadala sa supplier agud magtudlo sa ila kung paano gamiton ang body cam sa tion sang police operation. Sunod kalyada Axorex, dako ini nga bagay ang mabuli sa body cam sa ila sining mga police operation agud mapalayo sila sa ginatawag nga rest back o kon harassment nga ginahimo sa mga persona nga ila madakpan sa mga operation nga ila sini ginapatigayon. Ang ginaistoryahan siya di ang continuity plus ang report naton kag para man sa amon sa mga operative namon magamit man namon nga later on sa mga harassment plus na kaso nga ginaano sa amon makabulig man siya sa amon ra kay during police operation kung ginasuksok ni siya sa mga kapulisan naton makita taman la may ara kita ebidensya kung ano gid ang natabo during the operation. Usually sa amon sa mga filing sang kaso or once nga may
ma-dismiss nga kaso sa amon, ang gakatabo, ang mga suspetsado, ginapailan kami sang daw respect lang mga kaso. With the support sang body camera, may ara kita mga ebidensya nga makasupport sang aton claim during sa aton mga police operation. Especially ining operation sa drugs nga most likely kalabanan sila got-charge sa inyong planted eh. Oo, yes, especially sa anti-illegal drugs naton. Actually, hindi laman ni sa magamit naton sa anti-illegal drugs, pati man sa pag-serve naton sa warrant, sa mga anti-illegal gambling operation naton, and other law enforcement operation sa area naton. Action Rex, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief, sang Bacolod, PNP. Ining nga report, ginadulong sa iyo sa Kalumansang, Santon Plaza, Baso. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:43 ang aton oras, 4:43 na mga kaaksyon. Good morning lang sa bag-o nakabugtaw sa sining nga mga inoras, no? Sige, daligid lang kay matagtapin ang mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dugang pang nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID. Sa Action Reports first portion, sa ngalan ni Action Fred Salanga, ako naman ang inyo sinika Action sa Kanginan Action, Rex Cantong, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Nagka-standby na si Action Dale Salazar. Ini may kang tanan sa konseho, nagpangabay sang 80 milyones nga pundo para sa nagkainlain nga mga proyekto sa Bacolod. Kadako man sang ginapangayo nga budget ba? 80 milyones kuno ni. Ambot kun para sa ano ni nga mga proyekto. May isa-isa ni Guro ni Action Dale Salazar kung may time. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong aga. Nagpangabay ang sangguniang panglungsod diri sa Bacolod City sa Department of Budget and Management ako na DBM sang dugang nga 80 million pesos sa para punduhan ang pila ka mga proyekto sa Bacolod City. Ini ang base man sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Carl Lopez nga unanimous nga gin-paboran sang City Council. Ginpahayag sang konsehal nga ang 20 million ang magakadto sa medical nga proyekto, 20 million para sa electrical, 20 million para sa tubig nga proyekto o kon mga lugar nga hindi maserbisyuhan sang Prime Water Basiwa kag dugang at 20 million para naman sa sports development. Ginpathaga ni Lopez nga resolution sa konseho ang isa lamang sa mga requirements nga ginapangayo sang DBM magluwas sa suporta sang City Mayor kag dapat ang ining mga proyekto ang malakipman sa Annual Investment Plan o kon AIP sang syudad. Ginpahayag ni Lopez nga pagkatapos sini iya follow up sa DBM ang ining pangabay nga dakong bulig para sa Bacolod City, ilabi na nga kalabanan sa mga pondo sa karon sang syudad ang ginagasto sa kampanya kontra COVID-19. That most of the funds in the city have been allocated for our COVID, no? Kadako sang gasto naton. I decided to look for other opportunities to fund certain projects that I like to focus on. Nabatian si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Sandon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend Susit Bacolod City kag sa mga butika. Basta Kape, mag-life extension. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Action Reports first portion.
Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 4:56 ang aton oras. Kada siglang ba? Sige, daligid lang ha. Las 4:57 na mga kaaksyon sa aton sining pangalagad. Daligid lang sa dugang pang mga reports kag iban pang mga tagang taig talupangod sa dirigidamang madugay pagkatapos lamang sini. Hindi Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsay at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Kaya namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod sa luto sa imo Aksyon Radio. Action Report, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 ng aton oras. Daligid lang nga sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining aga yari na ang resulta sang ginahulat-hulat gid sang tanan no ang STL kag ang Lotto result naton mga kaaksyon nahunta na ang recap sa STL nga nagwa kahapon mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa mga kaaksyon ta sa aton sining recap report sa STL result kahapon mga kaaksyon June 13 sa first draw kahapon sa ngaga first draw 37 and 2 37 kag 2 sa second draw naman second draw 11 1 no 11 1 kag sa third draw kagabi 31 30 31 30 mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Kantuan ta naman ang ato sining resulta sang Lotto result mga kaaksyon. Diri kita sa 658 kag 649. Unahon ta na yung 649 Super Lotto mga kaaksyon. Wala sang nagdaog pero ang winning numbers mga more or less gali mga 47.9 million pesos kahangged ba? Grabe man. Yari na ang Lotto result. Yari ang Lotto result mga kaaksyon sa ato sila mga kaaksyon kuha na sang bullpen kag papel no isulat ang resulta sa 649 Super Lotto 38 37 16 12 40 and 30 liwat 38 37 16 12 40 kag 30 samtang sa aton sining 658 ang 658 naton 4.9 man 49.5 man no 49.5 million pesos ang 658 wala sang winning numbers no pero aring numero nga para gid sa inyo ho ba siguro kahawid bala kamo 3 o kun 4 o kun 5 kan numero 46 42 21 12 16 kag 9 liwat 46 42 21 12 16 and 9. Yari na ang Lotto result. Sige, mo yadtong ato sining paghatag sang resulta sa Small Town Lottery kag Lotto mga kaaksyon. Good morning lang kay Mr. Manjo Arnijo. Good morning, sir. No? Joey Onyas, good morning lang. Kag sa kay Bernie Onyas no sa Barangay Antipulo, Pontevedra. Pamati man sa sining mga inoras. Kay Boyet Villamor, good morning lang, Sir Boyet Villamor, no? And sa kay Joval Trinidad, dara na siya sa Kabangkalan, ga-monitor na si Joval Trinidad. Kag kay Evelyn Pumosino, good morning lang. Kag watching from Lower Bicutan, Taguig City. Thank you so much, good Evelyn ni Pumosino. And Daday Hilado, good morning lang kay Daday Hilado, no? Right, sa kay Dodds Dalida, good morning lang. Thank you, kay Dodds Dalida.
And ga-monitor si Daday Alihis Daday Hilado sa Barangay Alihis, Bacolod City. Thank you so much, Gid Daday Hilado. Kay Cory Bidaha from Kuwait, thank you so much, Gid Jocelyn Libon Dispoho, and Martin Aliling, no? Good morning lang, sir. Kay G1 Pangatungan, pa-shoot out lang from Nova Water, Saudi Arabia. Ayos. Morning lang dira sa Nova Water, Saudi Arabia. Kay Marisa Carbajosag Grijaldo, present naman siya, watching from Kuwait. Thank you so much, Gid. Kag nagatamyaw lang siya sa Prosperidad kag Tabao proper. Marisa Carbajosa Grijaldo. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning lang, Rosalina. And Von Panizales, number 1. Thank you so much, Von Panizales. Michelle Sayo Gimeroyho, morning lang. Pamati siya kag monitora. Sige, Michelle Sayo Gimeroy. Kay Vanessa M. Mayo, good morning lang, Vanessa M. Mayo. Kay Darin Hinson, good morning lang sa Kwartero Kapis, suwabi pangapi kun aga samtang gapamati sa Akson Radyo Bacolod. Thank you so much. Pangapi kapi lang Darren. Mayo lang may kapi kada nga manamits, no? Thank you so much, Darren Hinson. And sa kay Maria Ilina Nalang, no? Dira sa Miagao, Iloilo. Thank you so much, Maria Ilina Nalang. And good morning lang dira sa Miagao, Iloilo, no? Ayos, kag sa kay Joy Soberano, good morning lang kag Tintin Guarin. Thank you so much, Tintin Guarin. Ay, pretty. Sige, kay Milagros Morales, good morning lang sa Barangay Maaw. Milagros Morales from Barangay Maaw. Si Alex Montisa kay natapato na basa. Milagros Morales, good morning from Barangay Maaw Manigyapon. Kay nagpadalom sa gali. Antonio Flores, morning sir. Gabiyahin na subong. Gabiyahin na sa driver. E-taxi. No? Kag sa mga si Mario da. Nga mga taxi driver. Si Mr. Antonio Flores sa e-taxi. No? And Ragnarok Mungon, morning lang. Thank you, Gid. Dra sa Gardenville, Tangob, Ragnarok Mungon. Grabe man apelido, kagngalan mo ba? Sige good morning lang. Larry Rico, morning lang. Dra sa Pro Calubay, Barangay Sampinit, Bago City, kay Larry Rico, kag Manjo Arniho. Morning sa inyo nga pagpamati sa siningaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:11 na nga oras, daligid lang standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay, diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya
at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna?
Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan... Action Reports, first portion. Action Radyo Philippine Standard Time, las 5:23 ng aton oras. Kadtuan ta si Action Marlon o Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Nagperma manifesto agod nga suportahan ang plano nga pagpapili alkalde ni anay Congressman Albi Benitez sa siyudad sang Bacolod. Marosadya pero ti si Albi si ginang labutsyar diri sa palibot sang siyudad sang Bacolod ay puwerte. Kag si Presidente Rodrigo Duterte giningyo ya ang imo kapatid Action Oliver si Willie Revillame nga magpapili senador sa 2022 election. Ay puwerte ginindorso ni Presidente Duterte si kapatid, si kapuso Willie Revillame nga magpapili bilang senador. Balita Kapitolyo. Ay, marusad yan ang sitwasyon man gapang hinamot na, lapit-lapit na gawang deadline sang filing mo, pero layo-layo pa man October pa man to, pero sige na ang labutsyar sang pila ka mga kandidato. Kadtuan taning balita ni Action na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Action Mar? Ginhan ay nasa nga grupo sa mga konsihal diri sa Negros Occidental o kon Philippine Councilors League sa kay anay Congressman Albi Benitez ang manifesto. Manifesto nga ginapirmahan na sa sining grupo nga nagaduso kag nagaingganyo sa kay Benitez nga magpapili bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Suno sa presidente nga sila City Councilor kag Board Member Ryan Gamboa, suportado sa nga ila nga grupo ang plano ni Benitez nga pagpapili bilang alkalde sa Bacolod City sa maabot nga piniliay. Dugang pa ni Gamboa, ini nga manifesto ang permado sang 26 ka mga representante sang 26 man ka mga local government units samtang ang 12 ka mga banwa kag syudad ang personal nga nagasumuter sang ila sa nga individual nga manifesto sa kay Benitez. Ining 12 ang gidalikipan sang Bago Escalante, Himamaylan, Silay Sipalay Kabankalan, mga banwa sang Hinubaan Kanto ni Don Salvador Benedicto, Morsia Polopandan, kag Hinubaan. Maduduman nga Abril 22, sang si Benitez ang nagsaylo sang iya sa nga rehistrasyon halin sa may syudad sa Victorias, pagkadto sa syudad sang Bacolod. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Action Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Action Radyo Philippine Standard Time, las 5:26 ang aton oras, 5:26 lang. Morning lang kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Aga pa nagbugtaw ba? Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kag kay Atiya Kim Eriman dira sa Morsia. Atiya Kim Eriman kay Idilaos dira sa Kingtown Victorias. Kag kay Nanay Isabelo, good morning lang, no? Sa kay Idilaos, no? Kag Jose Mungcal Torilla, good morning lang, Jose Mungcal Torilla. Kay Arlene Tan Malabono, good morning lang. Kag sa pamilya ko sa Barangay Santander, Isabela Negros Occidental. Sa Malabon family, sa duwa ko kabata kay MJ kag Joyce, giding ni siya, nuning giding man, na Marvin Sevilla sa Siargao. Sige. Thank you so much, Gid Arlene Tan Malabon. Kag Jerome Lipana, good morning lang. Kay Dante Makilan, kay Noe Gonzales, kay Noe Gonzales. And may lang pagpamati. Kag sa kay Richard Nicora. Morning pita sa Mabini, Pontevedra. Salamat, Gid Richard Nicor.
Kag sa kay Marjorie Mijares Bulyag, good morning lang sa Magalion, mga kakson. Ay, pretty. Sige, daligid lang mga kakson na standby sa dugang pang mga balita. Daligid lang ha, kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon! Radio! Ining Santon Plus. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aga pa siyang banwa,
ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Isa Captain John Christopher Masangkay ang OIC o Police ang Police Station number 5 sa diin ining bypass operation action Rex ka mga kauturan ta especially ang mga kapulisan man sa idalom sa Police Station number 5 di lati kayo na Pinatugan niyo kuha si Action Alvin? Na-recover sa iya ni 3 ka gramo wala action Rex. Gamay-gamay man lang pero ti kadamo gyapon sang drugs diyan no? We are gida action arrest diri nga sa station number 7 man may nadakpan man duha ka mga persona sa bypass operation. Sa kabugwason action arrest dako man ning nakuha sa mga otoridad sa grupo ni Pulis Captain Elmer Bonilla. Kay ano man ka gramo sang suspected siya na recover man sa mga otoridad mo. Dara sa area sa Pruk kabugwason barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Din ang nadakpan diri duha Sanday Lester Palmes kag si Romeo Bandejas Jr. Kag lunsay nagatinerman sa amuman nga lugar. Sunod diri gani kay Police Captain Elmer Bonilla Action Rex ning sa Police Station number 7. Ining duha ginakabig man yung mga street level individual akto man nga nagbaligya sang suspected siya hugin baligyan niya pa pulis. Kunti ang ginbulaga man siya sa pulis ay tunto niya. Baligya. Tika! Pulis ni. Tika! Pulis ni. Ti, ano baligya mo ay, sir? Ikaw gali na, sir? Ati, sinuhon mo ni kay siya po. Na-recover sa mga kapulisan action na Rex ang ginabulubunta anong kagramos ang suspected Shabu, more or less ang valor 40,800 pesos. Sumabat man ang siyudad sang San Carlos ay abaw drug din to na damo to yung nagkaladakpan no sa San Carlos. Siyudad sang San Carlos duha kasi parado nga bypass operation kung sumahon mo pila to tanan ganito nagkaladakpan to? 14 ka mga persona. Sus ka na damo yeah. Oo, sobra 200,000 man na-recover sa mga otoridad kay bypass operation duha separado ka lugar pero ang nag-operate the same lang yasang CDEU sa City Drug Enforcement Unit sang Ciudad sa San Carlos with PIDEA Action Rex number 1 diriya sa Hope Street Action Rex na aresto ining si Jemar Flores 22 anyos nadakpan man ang 5 pakaiban abaw pila lang ka minuto ang palot kay 12:30 12:50 sa operation naman sa Piak ay ara na naman baligya to bang langgit black action na Rex anong nag-strike ni sila man PIDEA? PIDEA kag ang station drug unit sang San Carlos PNP. Oo, sa tubang man sa Piak Action na Rex ang dalan man sa San Juan to nga barangay 5 Yapon sa siyudad sang San Carlos. Adakpan man ining si Joselito Gumilaw nalakip na diri ang 8-7 pakaiban kung sa wahon aksyon na Rex Pau damo man this is kung sila nagkaladakpan aksyon na Rex ang nagkaladakpan na sumahon 14 tanan nga mga persona kung tigin sikop sila subong kit-kit rehas na detenido sa custodial facility sang San Carlos City PNP Action Rex. Na-recover sa mga suspect ang ginabulubanta 200,000 ka pesos ang suspected Shabu duha ka separado nga bypass operation. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kirao. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Good morning lang kay Humalumina dira sa area sang Barangay Tangob. Humalumina. Kag kay Jonah De Vera. Niya, good morning Bacolod. Please get your COVID vaccine. Maintain your distance and proper hand washing. I do hope that one day soon that the number of positive patient will be lower or less than and Bacolod will be back to near normal. Gani man. Jonah Rivera.
Jobal Trinidad Silingya, regards to Sir Action Alvin. Why gitada Malaysia? Graba. Sir Jobal Trinidad, nakayuhuman ko sa imo Silingya, middle initial ba? Why Malaysia? Graba. Hilin Sarita, good morning lang. Hilin Sarita, no? And Trexie Busillo, mayong aga lang Trexie Busillo, dira sa area sang Barangay Tangobla mo. Marilo Dolomente, good morning lang from Sagay City, Marilo Dolomente. And Mario Bacauco Erad from La Carluta, good morning lang. Lani Lotilia Mamba, good morning lang from Quezon City. Thank you so much, Lani Lotilia Mamba, no? Kay Kone Dormitorio, may lang pagpamati man, Kone Dormitorio, Lisa Castellano Parungao, live from Cabanatuan City. Thank you so much, Lisa Castellano Parungao. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay sige Thank you gid kay Russell Gomez, may lang pagpamati Russell Gomez, no? Sige. Ayos, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, then balik kita dre sa aton sininga pagpangalagad. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system. So, Philippine Standard Time, las 6:00 punto. This time. Radio. Action Reports, first portion. Pangot gid kita sa aton sining nga pagpangalagad. Morning lang kay Louie Aldas Sr., kay Rodelyn Alvarez Bayabado, Aida Alunan, no? Good morning lang sa inyo tanan-tanan. Sige, kay daw kalang-alang natas ang tiyempo, sining bahin magpa-goodbye na kita, mga kaaksyon. Kita-kits kita, buwas mga kaaksyon. Dari sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balitang Bayan o Balita Morning Edition. Sige, standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,